Samantala, patuloy po na humaharap sa ilang hamon po ang bayan po ng Agno, Pangasinan sa layuning mapalago at mas mapalakas pa ang turismo sa kanilang mga lugar. Kabilang sa mga pangunahing isyong kailangang tugunan ang kakulangan ng maayos na daanan lalo na patungo sa ilang mga beaches at tourist destinations na hanggang ngayon ay wala pang konkretong access roads. Sabihin, ang Agno, marami siyang potentials. Ang kailangan lang natin, palagay ko kailangan yung paganda natin, yung infrastructure upang mas mapupunta nila dahil alam naman natin mga turista ngayon, meron sasakyan, no, nakakotse. Dapat makarating sila doon sa mga pupuntahan na upang babalik pa sila dahil kung minsan kasi hindi sila babalik dahil hindi magandang kalsada. Yan po ang tinig po ni Mayor John Celeste ng Agno, Pangasinan. Bukod dito, kinakailangan din ang dagdag at mas maayos na hotel at accommodation facilities, pati na ang pagsasaayos at mas organisadong pamamahala ng mga puok pasyanan upang matiyak ang kaligtasan, kaayusan at magandang karanasan ng mga turista. Ayon sa lokal na pamahalaan, mahalaga rin ang pagsunod at pakikiisa ng mga establishmento sa mga tourism sites. Gayon din ang kooperasyon ng mga residente at pribadong may-ari ng mga lupain na saklaw ng mga pampublikong tourist attraction sa nasabing bayan. Isa rin sa mga tinututukang plano ng pamahalaang bayan ang pagkakaroon ng mas maayos at direktang transportasyon mula sa mas mga malalaking bayan at syudad ng sa lalawigan patungo mismo sa Agno, Pangasinan upang mas maging accessible ang bayan sa mga turista. Kaugnay nito, pinulong ng alkalde ang mga transport group sa bayan upang talakayin ang mga posibleng hakbang at solusyon para sa mga epesyenteng pagbiyahe papunta ng Agno. Sa Agno kasi may ng transportation namin dito. Yes. Wala ang nakakapunta rin dito, yung mga may sasakyan, may kotse, may service vehicle, may motorsiklo. Pero pagdating ng public transport, yun ang naging problema natin. Kaya, miniting ko nga yung mga transport group dito, kung pwede, maglagay din sila ng magandang sasakyan. Dagdag pa ng alkalde, mahalaga ang pagtutulungan ng lahat ng mga sektor upang maisakatuparan naman ang mga plano sa turismo ng nasabing bayan. Isali na sila lahat. Meron kaming ginagawa doon na propose mga 600 meter streets na integrated. Sama-sama, mas maganda. IFM News. IFM News. IFM.